battle nga pala ngayon sa PG Rock Batikos at battle na dito sa Mark Arthur. Ako nga pala si Steve. Steve nga pala. Battle MC, you're ready to introduce yourself. Kumakatay sa aking ugat, magpahanggang ngayon mas lalo pa na kumakalat. Malawak pa sa dagat, dugo ng aming lahi, at sa buong madla batang kandado maghahari. Aming itatali sa kadina na kagapo. Batang kandado sa Hotdogs Crazy Family, let's go. Battle MC on my left, galing ba ito sa Bugo? Introduce yourself. Warlord ay Puerto Rican. Bakit mo ako ginanito? Bakit ang dinurog mo ang puso ko? Pati ang aking pagkatao hindi ko na mabuo. Dahil sa hirap ako makamubog sa piling mo. Shoutout din sa akong sponsor Ayala Gaisano, Limkit Kay Gaisano Kogon, Panorama Kogon. Okay, heads or tail? Sa'yo na. Okay. Nanalo sa toss coin din pala si Mista. So, first round para kay Warlord. Then let's go. Okay. Okay, madlang people. Yeah. Doon na sa kuy bag-ong nakontra. Gusto sa di makatilaw sa akong mga sakit nga letra. Teka, ni kaon na ba ka? Kung wala pa, kaon na. And say goodbye to your family and barkada. Kus karong gabi una, masakirunti ka. Pero joke la. Di ba taga CDO man ka? Kabalo ba ka nga dili ka tao, buanga ka? Kay kulang na lang ka o grinda, kabayo na ka. Ha? O wala ko nibilib sa mo mga inawat nga bara. Kay bati ka gitsura. Di pag mudistansya ka sa akong napulok, ano pa? Halong di ka sagpaon o kalima. Ha? O, nagsukol-sukol sa ako, nagpapiling bayani ang animal. Bayani ka? Okay, pakpaka na to si Jose Rizal. Nga anda magpatama kong mukaon sa akong mga letra nga brutal. Kaya akong mga balon karon nga letra na ay comedy na apoy bar. Busa karong gabi una mo na magtanaw og show sa comedy bar. Ha? O kung sa'y pagtuon ni mo, maayo na ka kay ni kontra ka sa ako. Pag sure di habi ko kay mutambling ko. Ikaw, maayo pa sa ako? Oh, come on. Are you kidding, bro? So unlimited fuck you sa imo. Kay bisan di ko mag-practice, dili ka mag-match sa ako. Kay usa ra ka kabaruto nga nibangga sa superpiri nga barko. Mapitag unsa pagkataas ang pangandoy nimo nga mapindi ko. Wala na effect sa ako. Kay kanang taas nga pangandoy mo, ipabugsok ra ko na bigo pareha sa eloplano ni GC Robredo. Dahil ako ay isang anime fanatic, patitikimin kita ng aking mga death notes na lyrics. Palilibutan kita ng aking mga letra na parang kagibutsi technique. Sabay hadukin, shoryukin at may kasama pang helicopter kick. At kapag mamatay ka na, isasama ko ang makalahi mong nimik. Ha? Kaya, pumili ka ng kalabang, sa susunod pumili ka ng kalabang mahihina. Huwag kang masyadong tanga, kasi ang nakalaban mo ngayon, halimaw sa tula at naka-beast mode pa. Kaya padibag ka sa akin next round, kaya maghanda ka na. At make sure na ang kaluluwa mo ay nakatago na. Dahil kapag natalo kita, shota mo magiging akin na. At speaking of shota, ha? Pakisabi nga pala sa shota mo na ang puki niya amoy patis. Ha? Amoy patis. Kasi gusto nyo ba ng chismis? Yes. Kinantot ko yung shota niya, binayaran ko lang ng gis. Kaya tignan nyo sa internet, may skandal na kami sa UGIS. Kaya baling stapler, painisin mo tong kalaban ko bago pa ko mainis. Kasi si Miss pa sa akin ay ex, kaya next challenger please. Okay, first round para kay Mista, let's go! Uy, baboy ka! Unang punchline ko palang baboy, sumigaw na lahat. Sa larong ito, wala kang espasyo. Palakpakan nga natin, tumaba na pala si Andres Bonifacio. Nakangat
Ikaw mo, tol, para kang nagrarally. Tangin na, ipahuli nyo nga ito siya nagkalat sa skandal ni Wally. Sobrang mo ka pobre, di ka pasigo sa jeep. Nag-swimming mo sa Twin Hearts, ikaw na itong may brief. Kasi panginambog ni mo, gahi mo sa puerto, kung saan yung ka dito? Dispatcher, konduktor. Libog, bago gusto yung line up. Mura na mag-toothpaste sa daot, close up. Kabalo ko, wa kay ligo, gikan sa inyong balay, padulong dire. Wa ka nag-decater, wa pa yun kay tutuli. Sulat, imong freestyle ako, grabe ka ka-alkanse. Nag-shot may karon tandway, lagay white punsi-punsi. Ikaw ratong dili makainom kay walay mo bangka sa imog libre. Kabalo, gipanuhot ka, busa kini nag-jacket. Inyong gi-shot fighter, amo tandway nga paket. Social media may dire. Ramo puerto ramo dito ramo kay taga bukid mo. Karon pa ka nakabalo, gusto na ako ini may ni mo isa-isahan ako taga alpabeto. Puerto gahi mo, sa ka respeto wag may nangton diri sa amo. Ano? Flip top, di ba sa Manila managikan? Asin ko na guys, di ba gikan ka na sunugan? Asa pa ka nangawag sa imong mga gamit ug mga gisuot karon? Asinso na day kan, asinso na day mo negosyo na pulburon ug turon. Kabalo ko pre kulbaan ka, dihado ka ning dula. Wa ko'y pakisay mo maski giuban ni mong kaluha. Kaya, freestyle na pag-ampo na lang. Pag-luhod ka mag-backlight, padulong sa San Antonio de Padua. Dayon, mag-lips to lips mo chula dahil yung tunla yung luwa. Kaya sa katao din nangatawa sa akong joke nga punchline. Dili ko niya undangan, may mo siya overtime. Overkill ni siya pre. Beast mode on, ikaw beast mode off. Ipakataglamok dagan, gawa ka naghaplas og off. Iba pang haplas, nagkakaligo, gamito ni mo sabon, sabaw sa daing. Flip top lagi, flip top, pero kabalo ka na sa spelling. Sobra ni mo kabugok, ang apple tawag ni mo mansanita. Sa sobra ni kabaho, imong gamito na brief medyas. Badi pag di taga-puerto na taga-bukid. Di ka pwede makaagi dire kay gabaga o gahubag na imong gila, gid. Kinsa makang guns ka, naka-jacket ka, feeling mo gwapo ka? Makang feeling tao, hayop ka. Feeling mo gwapo na selfie ka? May makro na tong kaakbay para kunyari GF niya. Puta, time. Time! Second round para kay Warlord. Let's go! Wow! Sa mga banat mo, ako'y namangha. Ganyan pala umutot gamit bunganga. Okay. At wow! Ang galing mo talaga, super! Ang ganda pa ng ilong, pwedeng saksakan ng charger. At halata na ang mga banat mo galing sa Internet Explorer. Sa sobrang addict mo sa computer mo, kaka ng mouse na may laser. Ha? At tama ang sinabi ni Balakid na dapat lang ipatupad ang RH bill. At itong mista na to dapat ipashoot to kill. Kasi nung simula siyang, kasi nung isinilang siya, nagkaroon na ng fish kill. Ha? Kusa ayaw pag hinambog iro. Kaysa mga gagmay ug utin, ikaw ang pinuno. Ha? Oh, ayaw ka balaka karon kay patyunti ka. Kana imong mga letra ayaw na ikumpara sa akong bara. Kaya kung mga bara doon na ni lisensya, pwede nimo patay bisag kanus bisag ganban karon pwede tikang pusilon, buanga ka. Ha? Og kung maigo ka sa akong mga wordplay mong tiil mabikugan, dili ka gadagan bisag magpatawang pa ka sa imong papa nga ikugan. Pastilan, ikaw jud maluyahan. Kung maigo ka sa akong mga letra mo ka nagpasan og kalibutan. Ha? Og ingon ka nga pangit ko. Mas pangit pa ka animas. Imong ilong mo naglata nga bayabas. Labi
Lahi kay kapatulog ko sa kasako nga grabas. O bantok hilo ni iyang ngipon, allergic siya sa toothbrush. Ha? O nagahinumdog ka pagkakatong nag-inom mo kauban ang imong mga friend? Ha? Ang imong tagay nga baso gisagulan nila glycerin. Nanguli na lang imong mga barkada sa ilang balay, naglanlan na gistarong magarin. Kaya di nila maagwanta ang kabaw sa imong baga mulag utot sa sigbin. Ha? Aron dili na bubaho imong baba, friend. Doon ako tambag sa imong friend. Kana imong lagos nudnurin ako sa kaplato nga pinisilin. Imong ngipon taktakin nagliwa ka sa singa bitsin. Tumardayon ako sa kabaso nga amok sisilin. Kung pagsimot ni mo baho pa rin, hala, kaon na lang silupin. Tulaki dayo ko sa kabaril nga klorin. Ha? Pinaging ani lang ko manamit. Marami pa ring babae sa akin na pumapansin. Ha? And for your info, ako'y naka-virgin ni Inge Luxin. Og niya pa, akong maintenance karon si Maria Usawa. Suya ka, paglaway na lang diha. Kaysa kabati sa imong itsura, ang bisa din ang patol sa imuha. Ha? Kaya, umalis ka na dito, itim na dawinde. Hindi uubra ang kakyut mo dito, pare. Kahit gawin mo pa ang gay yumi, para sa akin, magiging cute ka lang kapag hinampas kita ng poste. Puputulin ko ang iyong mga daliri, sabay kukunin ko ang utak mo at ipapakain ko sa mga tigre. Dahil ang balat ko, sagrado to pre, na parang holy rosary. So you better bow down your head and kneel in front of me. Sambahin mo ako pare, dahil kung hindi, susunugin ko yung kaluluwa mo sa impyerno na parang litson di litse. At walang tutulong sa'yo kahit magdasal ka pa ng Hail Mary. Kasi, kayong gabi, ang mga MC'ng mahina ay akin lang tatapusin. At yan ang literal na weekend. Okay, time. Second round para kay Pista. Let's go. Wow, Leo Martinez, ang dami mo sinabi! Tumaba ka lang naman dahil sa kakakain mo ng tae. Sa ingon mo, pusulun ko naman si mong gamay na lagay. Ang maraton ni mong tropa, ikaw radi kasabay. Kasi literal, dako ang tiyantol. Maligo ka taga-adlaw mong iligo, kolesterol. Tanawan giinom, kolesterol. Para ka ng buntes na tatadyakan ko sa matres na susubukan mo sa akin lumamang. Kahit kailan hindi natitinag ang bobong taga-puerto kung ikaw ay babagas isang malupit dahil ikaw ay basura lang. Wala ka naintindihan, tangina mo. Hindi ka kasi rin marunong magtagalog. Ang pangit ng accent mo. Siguro nung nagpaulan si God ng talent, hindi ka present. Nagpaulan siya ng talent na magandang accent, ikaw lang yung absent. Tingnan mo, natawa pati swagger. Nakita kasi niya taga-puerto battle MC, dati rati snatcher. Kasi rin to, pre, bawo kay kag-ilok. Pagamit og tawas, nalibang imong kaluwa, imong dagway gigawas. Nawa, sige na magtubig. Violet ang color sa dagway. Mura na nagsipin. Silingan ninyo na bayot, 20 kabok imong gilibin. Maski naka-black ta karon, nagkabalaka ikaw tong una bijilan. Dugabon ta karon ako sila pulapo, ikaw si Majilan. Itungod gamay kag idoy putlong mo na. Pagkaon ka na sa mong kaluwa, parang kamo magdayo na. Kanang tao magkatawa. Bilat, biso, kontra sa sawa. Gisingot na ako, wala pa. Pulbaan na ako, gana. Isa man na, patot ng kas bulyosos. Bulyosos, somo, cosmopolitan. Pilig lungon kaya ako kang palitan. Saan gusto, gold, silver? O lain-lain color? Nagpa-check up ta sa St. Ignatius, ikaw wag giresitahan sa doktor. Ang ano mo sakit, dili ma-explain. Murag na-crash nga airplane. Sinsa pa wordplay, metaphor, punchline, reference mong gamiton. Kung ako sa imo, pre, paglaba na lang sa imong tinaihan na bulingon. Kaya para mapapuslan ka, sa katambok lagi ni mo maglisod sila. Nga, kaya mo kutsara pala.
Imong tinidor, bara! Lami kay pabirahan sa Agora, imong mama si Dora! Tawag nila siyang uyab! Tawag nila siyang uyab! Bunny! Kay ngano, yung dagway, funny! Dayon, kay takwil sa siyang daddy! Kay ngano, i-fuck niya yung mami! Sa kapobre mong sex life, tanan, kita ni mo bahay mong iyoton! Muna di pa bang ginambog ni mo, brown gamay nga turon. Wala, panos. Maski pa magsulat ka freestyle ng akwa, pasensya na ka. Di ko mautag topic. Kung mag-freestyle sa tubangan ng akong mga letra sa utok, dili ka traffic. Kaya ko tong RTU na mudakop sa imo. Wakoy pake kung gikan ka nag-hip hop, kung taas imong buhok, mura kag imo nga nitibo. Standa! Standa imong color sa imong brick paint. Itom na kayo sampot na puno sa ink. Nag-loading mo ganina mo ngayon ko banga ba ganing kontra niya. Kasumangal ko ganina katas atras kay gisay ko tika. Nakulbaan naman ka ipapahalata. Kahit mo taga-pirto, pambato ninyo bata. Ikaw, tigulang na kapilamida, tagnaon ako 30 anyos na ka. Wa kay anak, itanan mo uyab, nag-lips to lips mo, nakasuka. Sa kalood mo laway lagi plimas. Sa kapobre ni mo, imong brief medyas. Kasi real talk. Real talk. Murag nang luspad nga bito. Murag bayot sa Star Talk. Murag nabali nga chok imong ulo mo dagway pangit lamit kay sa salok idok-dok. Kabalo kay mo utin parera kada ko sa pokpok. Munang wala naburot ang mga babae na imong nakita sa kako. Kay nga no baho kay sigarilyo murag ampon anak sa kaduwa way pili kung sa kapre. Di mao kang freestyle bre, masipag buntag kay patakaron. Wakoy pa kay sa orasan ng buangan ni kay duwa mo sulod na ako sa lungon. Namo ko'y 2 lines paminaman ng sabtag maayo. Panga kay taga Puerto, taga CDO ang maayo. Nakatay out na Mr. Digos. Flip top minefields kung gidlock down me Enigma. Tangina flip top taga Puerto kung ako sinigma ikaw pisikma. Okay, time. Last round para kay Warlord. Let's go. Okay. Okay, naka-flip top mo sa Digos. Pero inyong premyo ginamos. Ha? Sa imong mga banat karon nga nadunggan ako. Halata nga dili ka katupong sa akong talento. Kay tabok dagat ang agwat nato. Kung sukdo nimo murag kagayan di ulo to Manila so. Ha? Kung dili nimo kayang upo ko ng kalalong sa pangutok ko, malunod lang ka kung pugso nimo. Kay kaning utok ko, mas lalong pa ni sa Pacific Ocean migo. Ha? Og sa imong mga banat karon, ayaw pag kinapayas. Kay wala ko na nahadyok sa imo hudas. Ha? Kaya yang estilo mong kinopya mo lang kay Luni or kay Delo, tipsy D, yan uubra sa pagiging diktador ko dahil ako ang batas sa liga na to. Takalgitin kita gamit ang aking caliber na may kasama pang ilungis maglas na 00. At gamit ang mahika ni Abra, gagawin kong makulay na tae ang pagmumukha mo. At kahit kamukha mo pa si Saito o si Basilio, matakot ka na bro dahil ako ang batang rebelde nauubos sa lahi mo. Ha? Oh. Kaya tol, mintras ka pa'y oras atras na tol. Kay imong nakontra mas bright pa ni sa profesor. Kung ako ni buhian akong mga letra sa kong utok, mapuno ang gaysano mon. Ha? Ug ang kabug-at sa akong mga bara, lupig pa ang diksyonary ni Miriam Defensor kaysa ka-bright na ko ton. Dili ko pangayo og answer sa ako ang Google. Yeah. What the fuck? Kaya magpaalam ka na sa iyong pamilya. Wala ka nang uuwian pa dahil ngayong gabi mamamatay ka na. Ha? At magpapasalamat nga para ako sa ating host na si Paring Stifler. Paring Stifler, ipapahawa niya akong punta nga naglapo ang utok mo sa glabe kamugok.
Kay basin bunalan ko niyang naong og libro nga kita ka og Facebook. Recycled bars. Okay. Recycle bar daw. Pero wala na ko'y pake. Basta ang taga-Puerto ang number 1 sa amo, pre. Ha? O, kabalo sa ko mo freestyle part. Napanaway ka sa tambok, mas tambok pa ka sa ako part. Ha? O, oo, tambok ko. Pero na ko'y abs kung wala ni mo na sayran. Pwede ka sa kong abs, ikaw magtimpulran. Time na. Okay, time. Last round para kay Mista. Okay, let's go. Hoy, tangina, dagpa ka sa pa ka nakabaka ang bumulaga. Kung may bala ka ng bubangga, ikaw ang unang bubulagta. Eka. Tol, sobrang gago mo. Sa una ko sa pakpak, ikay bababagsak ka, tatatabagtak ang mga letrang parang pananaksak pag diniin. Baldado tong taga-Puerto at bali-bali ang yung pakpak at ikaw ay papakalagpak sa lahat ng barang lalaga, pakpak, pasyo ka pa rin. Sa iuni mo? Maayo mo? Shit! Pagbilib, maski isa. Pero respeto sa taga-Puerto, amigo, na maligag biko, isulod sa nigo, milagro nakasulod sa sentrio. Yang kaluwag, ikan nangawat o ginayhay. Nag-shoplift, nagkuwag makaon sa kitkay. Dayon, nadakpan grabing drama. Pagawa sa prisuan, dritso nangawat sa ururama. Happy na ang time. Pero, yapit siya nangawat o karsuni sa trend line. Wa nadakpan. Yang giguutan na Amerikano. Pero dito na siya nasabot. Ginasakpa siya sa matro na dito sulod sa gaisan. Freestyle reference, mga tindahan. Tanga na yung mukha mo para kang nasunugan. Para kasi black leaf kapag nabumbahan. May ka-look-alike ka, tol. Meron tong ka-look-alike. In-announce kanina sa Magnum Radio na nagnakaw ng mountain bike. Hindi sinauli, kawawa naman yung nagbebenta ng balot. Tangina, wag ka feeling gwapo, walang gwapong kulot. Siyempre lang naman, eto lang naman, saya-saya lang tayo dito. Itong baboy na to, para tong proven na piprito. Pasensya ka na amigo, gutom na kasi ang isa dito, gusto kang kainin at ipares ka liempo. Wala akong pake sa'yo, gusto ko lang sa inyo pre makisama. Ayaw lang namin kasi ng bobo at nagmamaro ng feeling one at feeling magaling at nagdadrama. Ikaw yung nagnakaw ng hard drives sa computer ni Chito Miranda. Pinagkalat mo na ngayong scandal nila sa YouTube, binenta mo pa sa eskwela. Siguro sa ginawa mong yun, do or die. Ipapabugbog kita sa parokya ni Edgar at ipapapatay sa NBI. Mga Cubs, tara! Dakpanan eh! Siya ang nagkalat ng scandal ni Chito, pasumangin lang na maligyag man eh! Wala ko ilabot ang hugaw ng kanimang brick. Una ni muna kaso sa gaisano, qualified theft. Kaya nga no, tungkol sa kapobre, gamito niya panties yung mama. Subo na kayang mama, kag-iilog ang pinakatsada, o tsada kitong nahulma. Saan magkahulma? Nagamay mang kayo ni siya, feeling maayo, gangster tambok, murag di atay na bakten. Hinahinay na akong rhyme scheme pre para masabta ni mong maayo. Nang taga-Puerto, grabe ka bugok. Ang taga-Sidro sa muta si Stifler, grabe ni ka maayo. Ngunit pambato na mo. Kung mabangga mo, sa labaon mo niya, isa ka truck nga bato. Kung imo siyang tirahon, hinirong gaanay lagi dahil ni mong sampot, butang paso. Butangan nito SLTG, kapag may sa SLTG, si Luni tagagusa. Si Puko daw pasabot sa imo. Wala ba ganitong tungdira pinakamaayo? Ako karong gabi yung naga-freestyle pero kung banat gatalayo ang imo na palong na ganina unta nagbaga. Bilib na ako sa imo pero disalign imong abaga. Nga naman na. Hey! Sa Puerto, na-deliver kalabasa sa Yuti Kamote, giyang gidala. Baga kay nigdagway. Gikalot yung kalabasa, nangawat pagpala. Tungkol sa mong kapobre bro, gamito na mong kutsara sa lamisa pala. Yung mong tinidor bara. Suko na kay mong mama. Kay nga no, gahubo ka magplansa. Napay last line bro, baka tawal ni sa kanan.
Kasugda naman eh ako na ning humanon pero sunod pa bulan. Pero dula naman eh usa kay naka-friendly battle. Ang kontra marag horror siya tong balbal shake and rattle. Pero na may sample. But there's more. Ang kontra karon mura na siya gilitson sa sunod na battle pray mo na. Time! Make some fucking noise!